Another day, another event. So samahan nyo kami today because may exciting setup tayo for a gender reveal event. Right now, papunta na kami sa 𝗏𝗏𝗏𝗏 Garden Restaurant para i-prepare ang buong setup. So the client requested na mag-setup kami for both indoor and outdoor setup. Pagdating namin sa venue, isa sa unang gagawin namin is to check yung area kung saan ilalagay yung speakers, lights, and our control booth para sure na clear yung sound at maganda yung lighting sa buong event. Since gender reveal nga ito, meron tayong special effect na ihahanda for later. Ito yung RGB colored smoke machine. Ito yung magiging highlight ng event kasi dito malalaman kung girl ba or boy ang baby. Once the big moment comes, maglalabas tayo ng colored smoke depending sa gender na nakaprepare for the client. Exciting moment talaga to for the family. Aside from that, the client also has the option to add cold sparks for extra stage effect. So kapag nag-countdown na for the reveal, sabay yung smoke and the cold sparks para mas dramatic at mas memorable yung moment. So ngayon guys, ipapakita namin sa inyo kung paano namin isi-set up lahat. From lights, speakers, smoke machines hanggang sa final testing before the program starts. Syempre, kailangan siguradong smooth lahat bago dumating ang guest. So let's see kung team boy ba or team girl ang lalabas mamaya. Let's go! Hello! So guys, we're here at 𝗏𝗏𝗏𝗏. So for today's event, ang setup namin is gender reveal. So ang request ni client is merong setup dito sa outdoor, sa labas, kasi dito sila mag-gender reveal. And then meron din naka-set up sa loob para sa mga visitors. We will be providing 2 setups today. Isa sa labas at isa sa loob. And then lagyan namin ng ilaw itong outdoor nila para mamaya sa gender reveal meron silang lighting dito sa labas. Ma'am Les, kailangan namin malaman kung saan kayo nakaharap para po yung tama ang placement ng speaker namin. Siguro mamay dito na nakaharap. Dito tayo magsa-set up. Opo. Okay. Para po ang speaker namin, alam namin kung saan namin ipapesto. Siguro dito na lang. Dito na lang po. Okay. Sige, thank you ma'am. Para at least parang middle part. Sige po, thank you. Sige po, thank you sir. For the basic setup, we are using the Zoom L8 digital mixer. We provided 4 units of 𝗔𝗫𝗄𝗏 for both indoor and outdoor setup. So, ito ang kanilang area dito sa 𝗏𝗏𝗏𝗏. So, perfect for outdoor events, garden weddings. Itabi mo na natin dito. Tatalian natin. Para hindi tumangin. Dito siya. Yan. So, dito setup ng console natin. So, medyo nawala na yung araw, guys. So, magsa-set up ng team ko dito sa outdoor. So, this is our second setup. So, andito ang lights natin, guys, sa labas. And then, meron tayo another set of JBL speakers here. And another one here. Yan. So, maglalagay na tayo ng lights kasi magsa-sunset na. So, ito yung setup sa gender reveal natin. So, meron tayong nakalinya dito na extension. And then, we have prepared 2 upright smoke machine with RGB lights. Yan. So, para sa ating gender reveal later. Wala po sa unexpected parents in 1, 2, and 3. Yes, up to Mr. Lama Lips. Ow! Ito po yung mga photo. Okay, nandito po ay paayay po. Ayan. Muli tayo, sama-sama po tayo. Wow, actually talaga very excited to. Nakakakaba, nakaka-excite. At suporta para po kay Ma'am Iya at kay Sir Harley sa inyo pong inalaan na oras, sa inyo pong effort upang makisaya sa gabi ito. So everybody, everyone,